Yo. Yan. So, mula dito hanggang Aritao proper, 31 kilometers, 44 minutes. Yeah. Woohoo. Dito na slide si Bini. Ginaw. Nagbumays yung helmet ko. Diyan yung ano, this way to Hingi Falls. Yan o. Diyan pa. Bababa ka dyan. Pero hindi advisable na ibaba mo yung iyong motor. Pwede siguro kung pwede pa XRM or ano, yung mga enduro, pwede doon ibaba. Oh, maputek. Ganda dun, no? Yung dinadaanan namin, no? Basa ang kalsada. Woohoo! Shortcutin na natin. Yan. Basa yung kalsada. Parang first timer ulit akong bibiyahe ng ganito. Tapos yung pagbangking-bangking takot na ako. Hindi na ako sanay. Lapit na tayo sa Imogan, mga chief. Tayo, mga chief. Sober. Ito yon papunta sa Imogan Falls. Ayan. Imogan Falls, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Right. Pamahalaang barangay ng Imogan. Lapit na tayo. 6 kilometers. Nandun na tayo sa Daang Maharlika. Imogan Viewpoint. Enggak Jasper. Ha? Ay, di talay. Kala ko wala na si Jasper Nahuli siya. Ayun, tignan nyo, oh. Yung ulap tumatawid mula dito sa bundok sa kaliwa papunta rito sa kabila. Ayan, oh. Let's go, resume tayo. Nagpalit lang tayo ng battery. Low bat GGG. Ayan na, oh. Patawid, oh. Hey! Sila, oh. Oh, ha? Ayaw. Bakit? Yung automatic one niya ayaw. yung TCS? Tumang ko na? Gawin ng darsa, oh.
Ayan, oh. Alright, Santa Fe na kami mga chief. Ito yung ano, Sabodam Barakbak. Ayan. Doon na nagwe-vlog siya, oh. Eh. Mamaya balik-balikan natin yung mga yan. Sana hindi tayo gabihin mamaya sa daan. Hapit na tayo. 1 kilometro na lang. Nandun na tayo sa crossing. Palabas na tayo ng Maharlika Highway. Oh ha? May decoration pa sila. Valentine's. Oh. Click 162. GGG. Pakyat na tayo ng Maliko. Clean restroom. Oo. Ginagawang ano ito, parang park, recreational park, parang ganon. Hey, ito na. May sea of clouds doon, no? Sana maabutan natin. Dito pa lang to. Walang tapon dito sa Maliko. Bawat lingon mo talagang nakaon ba tayo? Nakaon. Ito yung ano, nasa picture ko. Ganda kaya niyan. Puno ng ko. Ganda kaya niyan. Puno ng bulaklak. Matigas pa rin yung gulong ko. Hindi ako gaano makabanking. Nagbabounce yung gulong. Woo! Woo! Santa Fe, 37 kilometers pa. Yan yung ulap, oh. Nandun sa bundok. Ulap, oh. Nandun sa bundok. Ganda. Babay ko.
the date sila ha. May flowers sila ha. Ah, shoutout po sa inyo. Yung OBR nung isang rider, binigyan niya ng flower. Sunflower na dalawa. Woo! Ganda. Stunning. Eh. Daya ka. Agaw ka ng linya. Tawa talaga. Salamat at may ganitong lugar dito sa Pangasinan. Shoutout po. Uh, Pine trees. Ito yung isang likuan na ano. Ito yung isang likuan na famous dito. Bukod dun sa isa, yung naaakyat. Ito kasi wala na eh. Hindi na pwedeng akyatin. Yun oh. Oo eh. Maliko-liko talaga namin dito. Naunang umakyat to mga to eh. Natatnan lang namin sila doon. Tapos nung huminto kami, eto naman, nakasabayan na ulit namin sila. Yun sila oh. Hey, yung mga ship ah.
Ganda talaga ng Maliko. Sa mapa-summer man or yung sa spring, tama ba yun? Woohoo! Ito na yung isa na famous na akyatan. Ito, buhod dun sa nandun. Woohoo! Ganda. Ayan o. Diyan yun o. Yan. So dun, from there, akyat ka dito. Dati walang bayad yan. Ngayon, meron naman na 20. Ayan dyan o. Ayan, 20 na o. Brown na brown. Dami na rin mga ano dito, mga chief, bahay. Tapos ginagawa ng sari-sari store, establishments, ganun. Bahay sa taas, sa baba, pwesto, tindahan, ganyan. Kapehan, yun. Woohoo! Yun, madadaanan natin yung Sea of Clouds. Bababa siya, oh. Wow! Ganda nun, oh. Dun, oh. Ha? Ay, grabe. Ganda talaga ng Maliko. Dito pa lang, ubos na yung oras dapat. Parang gusto ko nang magpalipad dito. Yun si Kung Fu Panda. Bumababa yung ulap, oh. Dito kong spot ito. Ganda kasi din. Hile-hilera yung pine trees. Ganda ng pagkakahile-hilera nila. Ito isang campsite din yan sa kaliwa. Open na pala siya. Tignan nyo, oh. Dami ng bahay dito. Swerte ng mga nakabili ng lupa. Oh, doon ba, oh. Chief, oh, bumigay. Yung ito sa kabila nito is, wait lang, tignan natin yung waterfalls. Wala na siyang laman, shallow na yan. Yan sa kaliwa dyan. Yan, oh, tignan nyo. Oh. Marahil to dahil dinadaluyan nitong mga tubig, itong waterfalls. Siyempre yung lupa lalambot, kaya ganyan siya. Ayun, oh. Dun, oh. Grabe, ganda na ng bundok, oh. Tinatamaan na siya ng liwanag ng araw, kaya ganun. Ayun, oh. Tignan nyo, oh. Oh. Ayun, oh. Kita nyo? Wala nang laman. Ayun, oh, shallow na. Oh. Ayan. Lalim, oh. Grabe. Kakatakot. Oo. Yan, tara.
Nakakatakot, no? Sakto lang yan. Ngayong summer nila gawin para walang ulan. Madali siyang magawa. Madaling matuyo yung semento. Walang hassle na ulan. Walang hassle na tubig. Ito na yung cup of stories, mga chipo. Hey! Ayan o. Cup of stories. Humaba na siya ng humaba. Lapit na tayo sa may Sherman Tank. May mga ganun na rin dito. Nagmo-moist na yung helmet ko. Lamig na kasi dito. Lapit na tayo sa Sherman Tank. Ayan na, dito yan, no? Dami na rin tao. Yan sila, oh. Hey! Wala nang makakita doon sa gilid. Ayan na. Woohoo! Bumababa na yung ulap. Kaya ganyan. Ito yung nakikita natin doon kanina sa baba. Woohoo! Ganda. Nagmamotor na kami sa langit. Nagmumoys yung helmet ko. Wait lang, taas ko. Yun, oh. Ganda lang. Sarap talaga magmotor. Travel. Yun o. Eto na yung boundary, mga chief. Diyan marami kayong pupuntahan dito eh. Meron dyan sa taas yung Japanese shrine. Tapos dito strawberry. Pwede kayong pumunta dyan sa mismong Maliko, Barangay Maliko. Doon. Oh, eto na. Nueva Vizcaya na tayo. I love Maliko, Santa Fe. Yan. Santa Fe na tayo, mga chief. Mamaya pag panlusutan natin to. Bagal niya eh. Saan ba siya pupunta to? Diyan siya pupunta sa Country Club Sakura Cafe. Alright. So mula dito hanggang Aritao proper 31 kilometers, 44 minutes. Yeah. Woohoo. Dito na slide si Bini. Ginaw. Nagbumays yung helmet ko. Diyan yung this way to Hingi Falls. Yan o. Diyan bababa ka dyan. Pero hindi advisable na ibaba mo yung iyong motor. Pwede siguro kung pwede pa XRM or yung mga enduro, pwede doon ibaba. Oh. Maputek. Hindi
dinadaanan namin, no? Basa ang kalsada. Woohoo! Shortcutin na natin. Yan. Basa yung kalsada. Parang first timer ulit akong bibiyahe ng ganito. Tapos yung pagbangking-bangking takot na ako. Hindi na ako sanay. Lapit na tayo sa Imogan, mga chief. Tayo, mga chief. Sober. Ito yon papunta sa Imogan Falls. Yan, Imogan Falls, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Right. Pamahalaang barangay ng Imogan. Yan. Lapit na tayo. 6 kilometers. Nandun na tayo sa Daang Maharlika. Imogan Viewpoint. Enggak pi Jasper. Ha? Ay, ni talay. Kala ko wala na si Jasper Nahuli siya. Ayun, tignan nyo, oh. Yung ulap tumatawid mula dito sa bundok sa kaliwa papunta rito sa kabila. Ayan, oh. Let's go, resume tayo. Nagpalit lang tayo ng battery. Low bat GGG. And now patawid, oh. Hey! Sila, oh. Oh, ha? Tayo ayaw. Bakit? Yung automatic pa niya ayaw. yung TCS? Tumang ko na? Go nandar sa? Ayan, no? Alright, Santa Fe na kami, mga chief. Ito yung ano, Sabodam Barakbak. Ayan. Doon na nagbablog siya, oh. Hey! Mamaya, balik-balikan natin yung mga yan. Sana hindi tayo gabihin mamaya sa daan. Lapit na tayo. 1 kilometro na lang. Nandun na tayo sa crossing. Palabas na tayo ng Maharlika Highway. Oh, ha? May decoration pa sila. Valentine's, oh. Click 162.
GGG. Paakyat na tayo ng Maliko. Clean restroom. Oo. Ginagawang ano ito, parang park, recreational park, parang ganon. Hey, ito na. May sea of clouds doon, no? Sana maabutan natin. Dito pa lang to. Walang tapon dito sa Maliko. Bawat lingon mo, talagang ang ganda ng view. Solid, Instagrammable, kumbaga. O bakit huminto si kuya? Papahinga. Nakaon ba tayo? Nakaon. Ito yung ano, nasa picture ko. Ganda kaya niyan. Puno ng bulaklak. Matigas pa rin yung gulong ko. Hindi ako gaano makabanking. Nagbabounce yung gulong. Woo! Santa Fe, 37 kilometers pa. Yan yung ulap, nandun sa bundok. Ganda. Babay ko. The date sila, may flower sila. Shoutout po sa inyo. Yung OBR nung isang rider, binigyan niya ng flower, sunflower na 2. Woohoo! Stunning. Daya ka. Agaw ka ng linya. Tawa talaga. Salamat at may ganitong lugar dito sa Pangasinan. Shoutout po.
Ito yung isang likuan na ano. Ito yung isang likuan na famous dito. Bukod dun sa isa, yung naaakyat. Ito kasi wala na eh. Hindi na pwedeng akyatin. Yun no. Oo eh. Maliko-liko talaga namin dito. Naunang umakyat to mga to eh. Natatnan lang namin sila doon. Tapos nung huminto kami, eto naman, nakasabayan na ulit namin sila. Yun sila oh. Hey, yung mga ship ah. Ganda talaga ng Maliko. Sa mapa-summer man or yung sa spring, tama ba yun? Woohoo! Ito na yung isa na famous na akyatan. Ito, buhod dun sa nandun. Woohoo! Ganda. Ayan o. Diyan yun o. Yan. So dun, from there, akyat ka dito. Dati walang bayad yan. Ngayon, meron naman na 20. Ayan dyan, no? Ayan, 20 na, oh. Brown na brown. Dami na rin mga ano dito, mga chief, bahay, tapos ginagawa ng sari-sari store, establishments, ganun. Bahay sa taas, sa baba, pwesto, tindahan, ganyan, kapehan, yun. Woohoo! Yun, madadaanan natin yung Sea of Clouds. Bababa siya, oh. Wow!
Ganda nun, no? Dun, no? Dun, no? Ha? Ay, grabe. Ganda talaga ng malikha. Dito pa lang, ubos na yung oras dapat. Parang gusto ko nang magpalipad dito. Yun si Kung Fu Panda. Bumababa yung ulap, oh. Dito kong spot nito. Ganda kasi din. Hile-hilera yung pine trees. Ganda ng pagkakahile-hilera nila. Ito isang campsite din yan sa kaliwa. Open na pala siya. Tignan nyo, oh. Dami ng bahay dito. Swerte ng mga nakabili ng lupa. Oh, doon pa, oh. Chief, oh, bumigay. Yung ito sa kabila nito is, wait lang, tignan natin yung waterfalls. Wala na siyang laman, shallow na yan. Yan sa kaliwa dyan. Yan, oh, tignan nyo. Oh. Marahil to dahil dinadaluyan nitong mga tubig, itong waterfalls. Siyempre yung lupa lalambot, kaya ganyan siya. Ayun, oh. Dun, oh. Grabe, ganda na ng bundok, oh. Tinatamaan na siya ng liwanag ng araw, kaya ganun. Ayun, oh. Tignan nyo, oh. Oh. Ayun, oh. Kita nyo? Wala nang laman. Ayun, oh, shallow na. Oh. Ayan. Lalim, oh. Grabe. Kakatakot. Oo. Yan, tara. Nakatakot, no? Sakto lang yan, ngayong summer nila gawin para walang ulan, madali siyang magawa, madaling matuyo yung semento, walang hassle na ulan, walang hassle na tubig. Ito na yung cup of stories, mga chipo. Hey, ayan, oh. Cup of stories. Humaba na siya ng humaba. Lapit na tayo sa may Sherman Tank. May mga ganun na rin dito. Nagmo-moist na yung helmet ko. Lamig na kasi dito. Lapit na tayo sa Sherman Tank. Ayan na, dito yan, no? Ah, dami na rin tao. Yan sila, oh. Hey! Wala nang makakita doon sa gilid. Ayan na. Woohoo! Bumababa na yung ulap. Kaya ganyan. Ito yung nakikita natin doon kanina sa baba. Wow! Ganda. Nagmamotor na kami sa langit.
Nagmumoist yung helmet ko. Wait lang, taas ko. Yun oh. Ganda lang. Sarap talaga magmotor. Travel, travel. Yun o. Eto na yung boundary mga chief. Diyan marami kayong pupuntahan dito eh. Meron dyan sa taas yung Japanese shrine. Tapos dito strawberry. Pwede kayong pumunta dyan sa mismong Maliko. Barangay Maliko. Doon. Oh, eto na. Nueva Vizcaya na tayo. I love Maliko, Santa Fe. Yan. Santa Fe na tayo mga chief. Mamaya pag panlusutan natin to. Bagal niya eh. Saan ba siya pupunta to? Diyan siya pupunta. Sa Country Club Sakura Cafe. Alright. Nasa Nueva Vizcaya na tayo. Yan. So mula dito hanggang Aritao proper 31 kilometers 44 minutes. Yeah. Woohoo. Dito na slide si Bini. Ginaw. Nagbumoist yung helmet ko. Diyan yung ano, this way to Hingi Falls. Ayan o. Diyan bababa ka dyan. Pero hindi advisable na ibaba mo yung iyong motor. Pwede siguro kung pwede pa XRM or ano, yung mga enduro, pwede doon ibaba. Oh. Maputek. Ganda dun, no? Yung dinadaanan namin, no? Basa ang kalsada. Woohoo! Shortcutin na natin. Yan. Basa yung kalsada. Parang first timer ulit akong bibiyahe ng ganito. Tapos yung pagbangking-bangking takot na ako. Hindi na ako sanay. Lapit na tayo sa Imogan mga chief. Tayo mga chief. Sober. Ito yun papunta sa Imogan Falls. Ayan. Imogan Falls, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Right.
pamahalaang barangay ng Imugan. Ano, lapit na tayo. 6 kilometers. Nandun na tayo sa Daang Maharlika. Imugan Viewpoint. Enggak Jasper. Ha? Ay, ni talay. Kala ko wala na si Jasper eh. Nahuli siya. Ayun, tignan nyo oh. Yung ulap tumatawid mula dito sa punta rito sa kabila. Ayan oh. Let's go, resume tayo. Nagpalit lang tayo ng battery. Low bat eh. GGG. And now patawid oh. Hey! Sila oh. Oh ha? Tayo ayaw. Bakit? Yung automatic one niya ayaw. yung TCS? Tumang ko no? Go ng Darso? Ayan no. Alright, Santa Fe na kami mga chief. Ito yung ano, Sabodam Barakbak. Ayan. Doon na nagbablog siya oh. Eh. Mamaya balik-balikan natin yung mga yan. Sana hindi tayo gabihin mamaya sa daan. Lapit na tayo. 1 kilometro na lang. Nandun na tayo sa crossing. Palabas na tayo ng Maharlika Highway. Oh ha? May decoration pa sila. Valentine's oh. Click 162. GGG. Pakyat na tayo ng Maliko. Clean restroom. Oo. Ginagawang ano ito, parang park, recreational park, parang ganon. Hey, ito na. May sea of clouds doon, no? Sana maabutan natin. Dito pa lang to. Walang tapon dito sa Maliko.
Bawat lingon mo, ang ganda ng view. Solid, Instagrammable, kumbaga. O bakit huminto si kuya? Papahinga. Naka-on ba tayo? Naka-on. Ito yung ano, nasa picture ko. Ganda kaya niyan. Puno ng bulaklak. Matigas pa rin yung gulong ko. Hindi ako gaano makabanking. Nagpa-bounce yung gulong. Woo! Santa Fe, 37 kilometers pa. Yan yung ulap, nandun sa bundok. Ganda. Babay ko. The-date sila, may flower sila. Shoutout po sa inyo. Yung OBR nung isang rider, binigyan niya ng flower, sunflower na 2. Woohoo! Stunning. Daya ka. Agaw ka ng linya. Tawa talaga. Salamat at may ganitong lugar dito sa Pangasinan. Shoutout po. Pine trees. Ito yung isang likuan na ano. Ito yung isang likuan na famous dito. Bukod dun sa isa, yung naaakyat. Ito kasi wala na eh. Hindi na pwedeng akyatin. Yun no. Okay.
Maliko-liko talaga namin dito. Naunang umakyat to mga to eh. Ano lang namin sila doon. Tapos nung huminto kami, eto naman, nakasabayan na ulit namin sila. Yun sila oh. Hey, yung mga ship ah. Ganda talaga ng Maliko. Sa mapa-summer man or yung sa spring, tama ba yun? Woohoo! Ito na yung isa na famous na akyatan. Ito, buhod dun sa nandun. Woohoo! Ganda. Ayan o. Diyan yun o. Yan. So dun, from there, akyat ka dito. Dati walang bayad yan. Ngayon, meron naman na 20. Ayan dyan o. Ayan, 20 na o. Brown na brown. Dami na rin mga ano dito, mga chief, bahay. Tapos ginagawa ng sari-sari store, establishments, ganun. Bahay sa taas, sa baba, pwesto, tindahan, ganyan. Kapehan, yun. Woohoo! Yun, madadaanan natin yung Sea of Clouds. Bababa siya, oh. Wow! Ganda nun, oh. Dun, oh. Dun, oh. Ha? Ay, grabe. Ganda talaga ng Maliko. Dito pa lang, ubos na yung oras dapat. Parang gusto ko nang magpalipad dito. Yun si Kung Fu Panda. Bumababa yung ulap, oh. Dito kong spot ito. Ganda kasi din. Hile-hilera yung pine trees. Ganda ng pagkakahile-hilera nila. Ito isang campsite din yan sa kaliwa. Open na pala siya.
nyo, oh. Dami ng bahay dito. Swerte ng mga nakabili ng lupa. Oh, doon ba, oh. Chief, oh, bumigay. Yung, ito, sa kabila nito is, wait lang, tignan natin yung waterfalls. Wala na siyang laman. Shallow na yan. Yan sa kaliwa dyan. Ayan, oh, tignan nyo. Oh. Marahil to dahil dinadaluyan nitong mga tubig itong waterfalls. Siyempre yung lupa lalambot, kaya ganyan siya. Ayun, oh, dun, oh. Grabe, ang ganda na ng bundok, oh. Tinatamaan na siya ng liwanag ng araw, kaya ganun. Ayan, oh. Tignan nyo, oh. Oh. Ayan, oh. Kita nyo? Wala nang laman. Ayan, oh, shallow na. Oh. Ayan. Lalim, oh. Grabe. Kakatakot. Oo. Ayan.